Topsoils across the Philippines today. That's toll. Steven Sharmaski. Hi from Australia. Thank you very much for visiting. Thank you. Lang, sir. Oh, May wifi ba kayo? Meron. Direct pricing. Sir. thank you very much. This is just cooking some Yeah. very much. DG Marquez 5,000. Are you in the Philippines? Yes, I am in the Philippines. Welcome to Philippine Life Stories. That's it. Just cooking. Manto, pumpkin. So much. Tinataman ko.
I'm here in the Philippines, Pangasinan. The Gupan, we're not affected of typhoon. Ito, pumpkin. Pumpkin soup. Bread only. Sorry. Thank you for helping our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. Wala lang cooking eh. Oh, thank you, Just Cooking. Maraming salamat sa iyo, Just Cooking. Nice. Salamat, sis. Sige lang, mamaya. Narinig mo yung bullshit natin. Narinig. Sis, magdi-December na, hindi pa tayo nag-meet. Sana wag na umulan, matuloy na tayo. Just Cooking. Okay lang. Hindi pa tayo nakapag-meet. Busy tayo sa trabaho. Pero, biglaan na lang. Sa December, sa Christmas ba, uuwi ka ba? Ay, sister ko. Ang sasarap ng cooking mo. Just Cooking, sister ko. Sakto. Yung mga niluluto mo, ang sarap. Si Sister T. Garcia. Maraming salamat. Ano ito? Pumpkin soup lang ito. Pumpkin soup. Thank you for helping us, our DG Marquis. 5,000. Are you anywhere by where the typhoon was? We are affected by the typhoon. Matagal tayo, no? Typhoon. Somewhere in last September. Dagupan City. DG Marquez, 5,000. Thank you very much.
Song that always makes you happy. Ano answer? Songs that makes you happy. Yes. Song that always makes you happy. Love song. Answer. Answer. Okay. Songs that make you happy. Yung affected, we just sent our donation, but syempre anonymous na lang pag tumutulong tayo sa ating kapwa, mag-anonymous na lang po tayo para yung pag-share po natin sa ating channel na Filipino Life Stories, yung mga yun ay pinipili po natin para masuportahan sila, pero syempre kailangan yung talagang ang aking niche or priority yung mga senior citizens, yung mga yun. Tapos ano pa, yung mga small businesses, and thank you very much for helping our channel. Be a member to our channel, so we can help our community. Maraming salamat. Thank you very much for coming. Yung mga member po natin, maraming salamat sa naging member po natin at nagbigay ng gift. Maraming salamat sa inyo. It's really a big help for us. And it's only my dinner. You have to make sausaw na yun. Ako, kini. Wala. Only our dinner. Meron tayong pupuntahan na masusuportan pagka ano. Ito yung naluto mo minsan sister ko diba?
tayo. Tik mama. Tingnan mo ito. Hindi na? Ay, Bakit? umaya na. Tanyo. Bakit na? Basta, para matikman mo. Di ba yun naikabit kong cellphone? Paano tali ba dito para monitor man sa kaunaan niya man monitor man lakad sa may light man para mag-pin kada mo natalusan lakad sa may light monitor kay Gip para sigay balis para na nang nagdagay Ano gagawin ko? monitor kay Gip yung man No. Sarap. kira mo di ba pinakadaan Just Cooking Night. Maraming salamat sa iyo, sister. Sister ko. May balik ka ba dyan? Wala. Sige, tanong. Hello, Sir NG. K6BI. Hello, thank you very much. Maraming salamat sa iyo, NJ K6B, for being a member. It's a big help for us to help our community. Maraming salamat sa pagtulong mo, Sir NG K6B. Maraming salamat sa iyo. Thank you very much for coming to Just Cooking, to T. Garcia. Thank you very much. Wala important dyan. Man, wala important dyan. Wala important dyan. Opo. Meron. Wala. Nagbigas, diba? Dito, ang account tatagamit ko. Kaya talusan na. Kaya tato ay, nag-kill naman na yun. Oh. Wala yung wala yung 125 mo siya. Wala. Wala. Gablaya man. Maraming salamat sa iyo, Sir NG. Savings mo na lang mo at ang kamutan talusan ka. Maliit. Uy! Wow! Thank you very much, Sir NJ K6B. Maraming salamat sa iyo.
Nagpito ako. Thank you very much. Ay, merong blessings. Oh, may blessings tayo. Thank you very much. Kasi, ibaga, hindi tayo text ko yung pagtulong ko. Okay laman ko. Yun na. Thank you very much. Ay, maraming salamat sa iyo, NJK6B. Thank you very much. Malaking supported na po itong binigay niyo po. Let's celebrate our first super. Ano to first super? Hindi ko alam to. Just cooking para sa ano. First, let's celebrate first super on the live stream. Super. Super. Ito yung gagawin dito. Super. Asan na si, si T. Garcia. Sister, asan ka na sis? I-check ko yung mga channel nyo mamaya pagka tapos natin kung ano kumain. Kung nanonood may music, hindi ano, okay na. Very much. Let's celebrate super. Ano itong super stream? Celebrate. What is that celebrate? What's that one? Hello. Please subscribe to our channel, Gurav, so we can help our community and to Just Cooking. Thank you very much. Ano, hindi ko pa naayos yung aking chikas. Fine. Bread.
firman doon siya ng ulat na di managtig mamisa na may bayan sa liwa na. May wala idea ta. Lumay ko ta na. Yung bidding eh. Kung natatapos na yung bidding guys. Kita man sitting downtown saman. So, okay yan, masarap yan. Ha? Kain tayo. Bread. Man sitting down ka. Ha? Balang ka may bayan. Pero mga nagsabi. Duga mo wala sa dito. Nagtulog. Okay, may pumpkin soup. Si Mabi ay Eddie. Wala sinaran to, Steven Tita to. Ay, single to. Sure. Orphan. Yes. Korta. You have money? Di tagod. Ginawa lang moderator si Just Cooking ka, taga-Pangasinan niya. Just Cooking. Sis, saan ka sa Pangasinan? We can meet. Makapag-meet tayo. Kasi natin ginawa yung moderator. Hello, Burak. Thank you very much. Do you have a channel? Thank you very much for coming. Sikat talaga yung number 1 eh. At least gimana lamang yung dollar sign mo ah. May pumpkin, okay lang. Matcha. Masarap yan ay, sukin ba? Spaghetti daw ah. Sarap. Luma daw, luma. Luma sukin na. Malaman. Kain tayo. Na naman. Kahit naman minsan di man tama na, hindi ka na ni.
Mas marakap naman live di man ay, itkin, di man na, hindi mambili na eh. Mas marakap di man eh. Mas okay. Tubig. Most important is water. Yung tubig natin, tubig na lang. No drinks. Gaway mo nito. First na super chat. Yan o, mali-bali o. Meron tayo 125 pesos. 19.6p. Salamat sis. So, sister ko, salamat sa pagpunta. Are you somewhere by the word typhoon was? We're not affected the typhoon, but still affected the flood. Dagupan City is always a flooded area. Yeah, and we have a community that we can help our community to. Pag minsan pupunta po tayo doon sa area na ano, pero we will avoid crowded people kasi umuuso yung sakit ngayon na flu. Or if I'm not feel good. That's why I have no videos to share muna until maybe Saturday. I can share a videos. In the Philippines. Thank you for subscribing to our channel. Please subscribe to our channel so we can help our community. We can grow at kasama kayo sa ating pag-grow. At lahat po, kasama po kayo sa lahat ng blessings na may susupport po natin sa ating community. We can share our thoughts at hopefully that we can visit other countries. Yes, our priority is our Philippines. It's our country, Philippines, and being a Filipino. You can comment and suggest and be a part of our channel. Maraming salamat sa iyo, Just Cookie. I always check your videos and all your delicious food. Talagang masasarap. Nailuto ko nga yung iba, kaya lang hindi ko po na-share. Hindi ko na-share. Kulang po tayo ng oras. Thank you very much for coming. Maraming salamat. Still may music. Paano na-copyright ito? Wow. Yan po yung music. Okay na yung manual. Dapat preder. Awa.
And the dog came. The dog, like, oh, all right, no big deal. All right, he came again. Oh, wow. Wait, maybe I should go wash up. Is that because you do that? Uy! Uy, grabe. Ang bait siya. Tinulungan siya ng ng passenger. Oh. Nagdadrive siya. Natamaan siya ng metal. Sa pool siya, sa dibdib. Oh. Buti na lang naturuan siya. Sa aking mga kababayan sa Bagyong Tino, pinapanalangin po natin ang inyong kaligtasan, ang ating kaligtasan dahil yung bagyo ay sunod-sunod lamang, tuloy-tuloy lamang. Kumbaga, climate change siya talaga. It's a climate change. So we have to be very careful. Next week, super typhoon ulit. Grabe. Super typhoon ulit. Sa Luzon, sa Monday, we have a coming typhoon also. O1. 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 Sunod-sunod na yung bagyo po natin, kaya magdadasal po tayo palagi na huwag naman po tayong bagyuhin ng todo-todo at syempre yung mga maliliit na bahay, yung mga kawawa naman po sila at syempre tutulong po tayo sa mga ganito po. Although hindi ko po kung tutulog ka, sana yung sa'yo na lang, sarili mo na lang. Pero maganda rin na i-expose po natin yung mga sa loobin ng ating mga community. Sa Lunes o Martes, darating. Grabe. Magandang hali ako si Benison Estrella at meron tayong update.
gawa ko pa. Ano gusto mo? Wala mo drive matupad pa. Ha? Wala mo drive. Kaya. US ka ba? Dito ka po sa Dumon. So, Para sa bata rin kami. Malagyan. Kasi malilig na tayo mo. Diyan ka lang muna. Pahinga mo muna. Ano umaano na naman, tupod din na naman. Grabe. Ha? Nagigiraw sa target ko, di ba? So, Target. diyan, tugikiraw. Dito, Nini. Palawan na naman. Ingat mo tayo lahat. Manbil. Number 4, ingat po tayo. Northern Palawan, yung bagyo na naman. Hindi na umitis. My love here, Mama. Thank you for subscribing our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much for coming. Sa next live po natin, doon po tayo sa may mga lightings. Basta po, iwasan po natin ang mga tao. Maraming tao. Para po hindi po tayo mapagalitan minsan. Please subscribe to our channel. At I'll see to it your channel too. Maraming salamat po sa inyong lahat. For checking your channel. Punta sa pages. Ang dami. This is our first channel. We have a second channel. It's a Filipino TV also. This is the first channel I created. The second is the Filipino TV. Actually, yung Filipino TV reaction po dapat yun. Pero lack of setup. Thousand video. Ang dami.
Bago yung mga stay relevant, sabi. Pa, kumakain ata, walang views. Forty-eight new subscribers. Pero organic yamin di bali. Ay, Petron. Petron gas. Petron. Hello. Lota Adventures 2695. Hello. Please subscribe to our channel. Thank you for visiting and I will check your channel. Do you have a channel? Luta Adventures. Maraming salamat sa iyo. Thank you very much, Luta Adventures. Check our other fellow content creator. Thank you very much for visiting our channel. Number 1 tama. Okay. Number 1 so yan. Luta. Hindi sa pabaliwan ko ano din lang. Like on wow, tinitignan ko yung touch on Ano ba lang? Siapa tahu sampai Muntok ako eh. sa next live po natin,
okay na po ako. Gusto ko lamang po kayong kumustahin, to meet and greet our new friends. And thank you very much, Mr. Sir NJ K6B. Maraming salamat for being a member, for one of the sa pagsuporta mo sa ating channel, Filipino Life Stories. Ito ay malaking tulong na rin po ito sa ating channel. Maraming salamat. And it's time for us to say goodbye to our visitors. Please subscribe to our channel. So please visit our channel, our videos, so I can visit your channel to check your channel and for sharing a good valuable content. Thank you very much and for next time for our live. So next time ng live po natin, makakahanap din po tayo ng dapat nating tulungan. Maraming salamat po sa inyong lahat at awat loobin ng Diyos na magtuloy-tuloy po ang ating buhay. Siyempre, kasama po kayo. Maraming salamat. Till tomorrow po. Thank you very much for coming. Thank you very much. Yan, hindi po ako nakapag-charge. My cellphone battery is already 2%. Thank you very much. Thank you. See you on our videos. Magkita-kita po tayo sa ating videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Yan, mag-screenshot na po ako at magpapasalamat po tayo mamaya. Shout out to everyone, sa ating mga bisita po, sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa ating mga subscribers. Thank you very much for the gift that you always to Mr. NJ K6B. Maraming salamat po sa super chat, sa binigay mo po sa ating channel, at sa mga gift na ibinigay mo, naging member ka. Please be a member to our channel. Join our channel para sa ating community. Maraming salamat, at comment and suggestion are welcome. Thank you very much. God bless everyone.